ayan mga bay, ito na po yung front shock natin sa ating project bike. So parang malapit na siya makumpleto. So ang kulang na lang is ganito. So temporary lang to. So ikabit natin to. Pati ito yung bearing, ikabit na rin natin kasi ano na, tatawag yan, ipa-align na natin to sa ating rim set. Para na matapos na to mga bay at pwede natin ikabit. So dito, ang ikabit natin sa ating outer tube is yung pang Raider 150 na outer tube mga bay. Pakita ko ngayon mga bay. At saka yung mga oil seal dito, pang Raider 150 din ang gamitin nyo para matagal masira ba. Tapos, ito yung brake nata sa ating dito sa brake disc natin. Bumblebee ang brand. So, ito yung ilalagay natin. At ano pa, ito yung bracket sa ating 81 2-pot caliper. Saka pakita ko yung gagamitin natin na front shock. Ito mga yung axle na pang front din, pang wave. So maganda tignan, silver. So kunin natin yung outer tube mga bay. So ito po yung ilalagay natin na outer tube, pang Raider 150 to. Yan, malaman nyo na pang Raider 150 kasi yung takip dito pang alin. So yan mga bay, ikabit na natin una yung bearing dito at lagyan natin ng magandang grasa mga bay. So ikabit natin tong bearing. Hindi ko lang alam kung itong bearing na pinadala sa atin Japan quality kasi ito maganda siguro ito na bearing mga bay. So malalaman natin to ngayon kung saan to ilagay ito. Dito siguro yan ba? Hindi ko lang alam kung saan ilagay ito. Siguradong sa likuran to. Pero wala siyang partner mga bay. May in-order na tayo na pang CNC na takip dito. Hindi pa dumarating. Tagal na yun. Nauna pa to. Huli ko tong in-order. Nauna pa to nakabit yung kabot yung bracket sa ating 2-pot caliper mga bay. Yan, bago yan. Hindi pa yan nagamit mga bay. Hindi pa natin yung ginamit para babagay sa likuran natin. So ganito kasi yung likuran natin kaya parehas na natin sila. So yan, ikabit na natin yung bearing mga bay. Let's go! Yung bearing pala mga bay, malaki at saka maliit pala. Hindi pala dito yung malaki oh. Yan. Tapos yung sa likuran yung maliit. Yan. So yan mga bay, natapos na siya. So sit up. So ito na po yung sit up niya. Ito, nakahanap tayo ng spacer dito na hindi masagwa tignan. Goods naman. So ayan, maganda yung ikot niya.
So ito na po yung sit up niya mga bay. Makikita niyo yan po siya yung sit up. Pag mag sit up kayo ng ganito 81, dapat ganito talaga mga bay. So, hindi ko lang alam kung pag-align ng spoke hindi ba ito sasayad mga bay. Kasi parang lumilibil tong ano ito. Sige lang, may hihintayin pa tayo na dito na spacer ng mga bay na sa pang-wave talaga tama. So yun ang palit natin. So malaman natin kung kasi parang libil din no. So dapat dito yung adjust niya. So padikit sana. No? Ganyan. Para iiwas tong caliper. Tignan niyo yung align. Pag may spoke to siguradong tatama to mga bay. So hindi talaga to final mga bay na adjust niya. So parang ngayon ko lang to napansin oh, libil talaga oh. So yung spoke dito dadaan. So sasayad na yan dito. Di pa rin ba? So pag dito yan i-adjust. So ito na kasi yung tama na align niya. Dito dadaan yung mga spoke. Ganyan siguro yung mga spoke ko. Tama lang siguro mga bayo. Pag ganito yung spoke. So kukuha tayo ng spoke doon. May spoke tayo. Sen mga bayo. May spoke tayo. Hindi pala sasayad mga bayo. Ang layo lang pala. Tama lang pala mga bayo. Kala ko sasayad. So tama na pala to. Yan. Kasi lahat ng spoke to mga bayo nakatayo. Yun ang gagawin natin. Ito po yung spoke natin gold. Hindi ko lang alam kung maganda ba yung gold. Pero parang maganda yung gold mga bayo. Racing boy ito na spoke. So yun mga bay, all goods na. So may in-order pa tayo dito na CNC na tawag dyan. Mas tawag dito mga bay. Kalimutan ko. Spacer. So CNC na spacer. Malaman na natin to pag makarating to mga bay. So yan. So ito lang yung update sa ating project bike. So dandahan na natin binubuo yung project bike natin. So ito dapat ang align natin. Yan dapat mag-align tayo ng best. Ito yung i-align natin. Para tugma. Ano talaga siya ba? Yung pre-wheel talaga siya. So yan. So kita-kits sa pangatlong episode nito mga bay. Let's go!